pala to, sir. Hard starting. Hard starting. Mamatay. Mamatay nga. Natin una, sir. Kung makuha siya, dito muna tayo sa throttle body, injector cleaning, tune up. Huwag mo muna ipagawa ang makina mo kasi pag ipagawa ang makina mo, magta-top overhaul ka, gagastos ka sa parts, tapos dito pa ngayon obserbahan pa yung minor. Pag hindi magandang minor, mag-reset ka pa, another gastos. Kaya first step muna tayo, hindi muna tayo mag-one. Ang ano kasi nito, agapan natin yung ano mo, hard starting. Hirap. Dapat one click lang. Gano'n naman tayo, injector cleaning, throttle body. Maganda yun. Maganda ang motor talaga, one click lang. Huwag mo muna itong gagawin engine. Hindi mo natin gagawin yan. Obserbahan ko muna. Dito muna tayo sa unang step gagawin. Mag-tune up muna tayo. Pagkatapos throttle body, injector cleaning. Check natin yung air filter mo kung okay pa. Yun lang muna din. Huwag mo na itong kalasin. Yun lang. Throttle body lang. Tingnan natin, nakapalo ka ba? Siya kahingi discount. Hindi ka nakapalo. Malaman kung pumalo. Okay, type mo yung kapro. Ito. Oh. Oh, sige kag discount. Sige hingi discount. Wala kang palo sa aking fees. Patay tayo dyan. Pero bigyan pa rin kita ng discount. Magkano liyo? Ano yan? 150 lang para sa'yo. Sandaan na lang. Sandaan na. Sige, ako mag-abono sa mekaniko. Ang libor ng mekaniko, 150. Tapos, tumawad ka sandaan. Ako na mag-abono. 150. Ha? 100 na lang. Tumawad ka na eh. Ate, di ka man nakapalo. Hirap. Palo ka lang kay para lagi ka dito sa akin. Bay tayo ko. Ha? Dito naman, tensioner lang. Naglalaro. Pasalamat mo. Swerte ka yung motor mo, no? Kasi minor lang yan. Preno lang. Yung iba dyan, sus mo. Mobile talagang 11,000. Yan, kaskasiro yan. Maingat ka talaga sa motor mo. Hindi, siya mabilis ka. Ha? Mga nakarantuwa rito. Yan, may galit naman kasi. Dito sa amin, parang ano lang. Yung mga customer pa lang. Matagal mo nang kilala. Parang ganun ba? Nakarap, may galing pa Pangasinan natin. Hindi, may galing kuminda eh. Hindi kilala rito. Ha? May galing kuminda. Doon ka punta kayo ganito. Hanapin mo namin. Saan ba yun? Siguro mabiro ako ba? Ito, napalitan ng tensioner. Tingnan natin. Bili ko mo. Kasi hirap to siya, hard starting. Ang ginawa nito, nagpalit ng spark plug, nag-tune up, nag-throttle body cleaning, injector cleaning. Hindi mo natin ipasok yung ECU dahil yung reset, hindi mo na. Inobserbahan mo natin dito kung one click lang ba siya. Ayun. Kanina, hard starting. Kailangan bugasan. Tapos pag wandar, bitawan mo, namamatay. Pero ito hindi, oh. Napakaganda ng makina. Tahimik na makina.